Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening sa ating lahat ng mga anak ni Papa Almighty. Ang ikikwento ko sa inyo guys ang tungkol sa pagkagat ng aso. 3 beses po ako nakagat guys. Sa totoo lang. Nung mga 70s yun, nung ako'y nag-edad ng 10, 1970 siguro, ganun. Tapos 1973 at 1976. Ganun. So, nung siya ay tuta pa lang at nung nagbinata na siya at nang matanda na, yung may sakit na siya noon. So, unang araw ng pagdating ng tuta, galing yun sa bukid eh. So, siguro mga 1 buwan na siguro yun siya or more than. Basta ganun guys yung ano. So, suddenly, nung araw na yon, no, may naghahabulan, nagtatakbuhan sa harapan ng bahay namin guys, no. So naggulat naman kami dahil nagtatakbuhan, no. So nagtanong kami kung bakit. Ang sabi ng mga nagtatakbuhan, naghahabol doon, sabi ay hinahabol nila ang asong ulol. So nagulat kami, asong ulo din, nandun yung tataguin kami sa bahay or ano, kasi siyempre mamaya ibabalik yun, di kakatin kami. So ito namang tuta namin ay humahabol doon sa mga taong humahabol sa asong ulol. Kung naman utusan naman ko nakatanda sa amin, habulin ko daw ang tuta namin dahil baka daw makagat ng asong ulol. Di siyempre para kami naghahabol ang racing, takbuhan kami. Ang sa asong ulol tumakbo, hinahabol ng mga lalaki yung asong ulol. Ang amin namang tuta humahabol doon sa mga lalaki na humahabol sa asong ulol. At ako naman guys, humahabol din ako sa tuta namin, no. Ang tuling tumakbo ng tuta namin talagang hindi ko hingal kabayo din ako sa pagtakbo. So ngayon, sa tuwa ko na ba, nahuli ko rin naman siya. Pero ito yung ulo, no. Tapos ito yung buntot, ito yung pigi, kumbaga parang puwet. Ito yung buntot puwet, no. Nawakan ko siya dito. Nawakan ko siya ng ganun ba? Nawakan ko siya ng ganun. Bumaling yung ulo niya at nakagat ako dito, guys. Ayan, dito ako nakagat. So, sabi nila, nung nalaman nila nakagat ako ng tuta na yon, ay sila ay ng malaking problema dahil tutang-tuta pa yun eh. Pwedeng mamatay din ako, magbula-bula daw yata yung bibig ko at mamatay dahil sa rabies ng tuta na yun. So, siyempre, hindi ayaw nilang mamatay ako. Kung nakagat ako ng aso, ang tuta, kailangan talaga ng injeksyonan sa anti-rabies. So, guys, sa totoo lang, takot talaga ako. Biruan mo naman, 5 sa ka-injeksyon. 25 days. Dito sa tiyan guys, morning and afternoon. Dito yan guys 50 ka injection. So, yun na, masabi natin na injeksyonan ako sa unang kagat ng tuta namin. Pangalawang kagat guys, inutusan ako ng tatay ko na bumili ng inumin niya. 8:00 yun eh. So, at sa maulan-ulan konti at medyo, at saka nung panahon na yun, mga 70s, wala kaming electricity, kasira lang gamit namin, no. So nakadala na ako, nakuwi na ako, pinatay ko na yung gasira, makyat dun sa danan at binuksan namin yung mayroong kaming trangka-trangka ba. Ang mali ko lang doon guys ay hindi ko natawag ang pangalan ng alaga naming aso na si Salindugok. Yung pangalan ng Salindugok na yun ay kinukuha yun ng pangalan ng yung may drama nung Amorsula. Doon yung kinuha ng tatay ko, yung Salindugok, matapang daw yun eh, yung Salindugok. So, di ko namin kinuha. Hindi ko tinawag ang pangalan niya guys. So, binuksan ko at ewan ko siguro, nagulat yung tulog eh. So, hawak ko dito yung gasira na wala na ba, hindi na ba, wala nang ilaw, patay ko na eh. Pinatay ko na. At dito naman yung pinabibili sa akin ng tatay ko. So, ang suot ko kasi guys, itim na yung wala akong sample dito na jacket pa guys na nagpandong ba ako ng ganyan kay ulan, ganyan itim.
ganyan yan, jacket, parang ano, kulupo tawag sa amin eh. Ganyan, tapos dala ko yung gasira. Tapos dito yung inutos sa akin ng tatay ko, guys. So, nagulat siguro yon. Kinagat ako dito. Dito ulit. Suki niya ito eh. Itong kanan ito, kinagat ako. So guys, injection na naman guys. 50 na naman injection. Injection ako dito sa likod guys. Morning, afternoon. Pangatlong kagat guys. Medyo maedad na siya. May sakit na yata siya noon eh. Kasi wala na siyang ganang kumain. Hindi na siya nagkakain. Hinahatdan ko ng pagkain. Bago ko pumunta ng school, hinahatdan ko talaga siya ng pagkain. At pagdating ko galing sa school, ganun din. Bago ako matulog, tinitignan ko din siya. Hindi na talaga siya nagkakain ba guys. Pero hindi man ko mapakali na hindi kasi dog lovers din kasi ako guys eh. So talagang dala-dala ko yung plato ba niya na isusuot talaga, ilalapit na talaga sa bibig para lang makakain. Nabwisit na siguro sa akin guys. Kinagat na naman ako dito. Pangatlong kagat na. Ang sabi nila na mas malala nito kasi masakit na siya. Baka daw mas grabe daw ang rabies na yon. Tapos kinabukasan namatay pa naman yon. In-injection na naman ako guys dito sa hita. 50 ka-injection uli. Morning and afternoon. So, ilang injection yon sa lahat-lahat? 150. Hindi ba? Divide by 3 times akong nagkagat. O diba, napakasarap talaga yung injection talaga. So, takot na talaga ako. Makita ko lang injection pag pumupunta ko doon. Parang ayaw ko na talagang magpa-injection. Takbo na lang siguro ako. Pero iniisip ko naman kasi kung hindi ako magpa-injection, goodbye aling nida, di ba? Kaya yun ang ginawa ko. Tiis ko talaga yung sakit talaga. Hindi pa rin nadala, guys. Pumunta ako ng Manila. May tuta na naman ako nahingi. Puti. Ang ganda talaga ng color guys, puting-puti siya. Tapos dito sa paan niya, pink ang color. So mga 3 buwan siguro sa Manila, namatay din siya guys. Namatay siya kasi nakainom siya ng Clorox o chlorine. Yung naglaba kasi hindi tinapon yung tubig na pinaglagyan ng Clorox. Nakainom yata doon ng tuta ko, namatay. Alam niyo guys, 1 linggo ako doon hindi nagkakain, umiiyak ako. Talagang damdam ko yung pagkamatay ng aking alagang tuta. So, yun na lang yun guys ha. Ang ikukwento ko sa inyo tungkol sa aking buhay na kinagat ng una tuta. Tapos, binata na siya. Tapos, tumanda na siya. Iisa lang aso guys. Sa totoo lang, iisa lang aso. Si Salindugok pa rin. Naging tuta, naging binata, naging matanda. Sige guys. Bye. God bless.